Valentine's ang puta. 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 Okay, so sa mga magse-celebrate ng Valentine's, no, sana masaya kayo. Pero tulad ng mangyayari sa akin sa 14, ngayon, mag-isa uli ako. Pero okay lang yan, gano'n naman talaga, di ba? Pero kasi, di ko alam bakit kailangan nakafocus tayo sa Valentine's. Alam mo yun, like, ano lang yun, corporate holiday lang, ginawa lang yan ng mga malaking korporasyon para gumastos kayo ng gumastos. Alam mo yun, hindi naman talagang mahalaga. Kung talagang mahal mo ang tao, araw-araw mong gagawing Valentine's ang buhay niya, hindi yung February 14 lang. Putang na, February 14. Tapos 15 sahod, tapos wala kang pera, tapos pangungutang mo. Hindi naman dapat ganun eh. Dapat araw-araw mahal mo, di ba? Basta kung mag-celebrate kayo ng Valentine's, so baka mas piliin mo na lang sa loob na lang ngayon, di ba? Kasi ano naman sitwasyon natin, di ba? Medyo hindi pa rin tayo dapat sobrang naglalalabas eh, di ba? Pero baka iniisip mo kasi na baka pag sa loob ka nag-Valentine's, hindi nyo ma-enjoy kasi pagod ka magluluto, alam mo yun, tapos baka hindi masarap, di ba? Pero kung mag-alala, tulungan kitang gumawa ng napakamura at gusto ko sabihin na napakasarap, pero syempre depende kasi sa ano mo yun eh, sa kagalingan mo yun eh. Disente. Bigyan kita ng madadaling techniques para, disente naman yung kainin nyo ng Valentine's. Pero sarapan mo na, di ba? Baby loves mo naman yan eh. Ang goal ko dito is maturuan kayong gumawa na napakamura at hindi naman nakakahiyang i-serve na pagkain, di ba? Para sa iyong kabiyak. Susubukan kong lagyan ng cost ang lahat ng ilalagay natin dito. Pero hindi to sobrang specific na costing. Talagang ano lang to. Rough estimate lang para lang makita nyo kung magkano talaga ang gastos natin. Diyos ko, di ko naman titimbangin yung isang kurot na asin tsaka isang kutsarang asukal, di ba? So isipin nyo na lang na para tong application ng lahat ng natutunan natin sa channel ito, parang quiz, di ba? Wala naman, di ko naman kayo i-grade pero syempre, ang mag-grade sa inyo, yung jowa nyo, pag maganda ang grade sa inyo ng jowa nyo, alam mo na, di ba? So gagawa tayo ng 3-course meal, di ba? Meron tayong soup, main course, dessert. Actually, 4-course meal pala, no? Kasi meron pa tayong salad na gagawin, di ba? Try din natin gumawa ng masarap na drink. Di ko alam kung kakayanin pa ng oras, no? Pero subukan natin lahat. And syempre, magsisimula yan sa dessert kasi yung dessert natin, kailangan pa natin palamigin yan, di ba? Gagawa tayo ng simpleng mango cream pie. And syempre, napakasarap ng cream pie, di ba? Lalo pag Valentine's. Actually, araw-araw naman, masarap talaga yun eh. So, magsisimula tayo sa melted butter or margarine. Ako, ang gamit ko dito ay dairy cream, no? Maganda ang kanyang quality for the price. So, dairy cream, Magnolia. Baka naman, di ba? Kalahati. So, siguro that's around 30 pesos. Ilinawin ko lang ang sinabi ko, butter or margarine. So, aware ako na ang dairy cream ay hindi butter talaga. Baka lang, baka lang ma-call out tayo. Alam mo naman ngayon, di ba? Habang tinutunaw natin ang ating butter, simulan na nating i-bloom ang ating gelatin. Pero tayo dito isang pakete ng gelatin na nagkakahalaga ng siguro more or less 10 pesos. Basta lagyan lang natin ng mga half cup ng tubig siguro. Mainit na tubig pala, sorry, hindi ko nasabi. Haluin lang natin to. Hindi mo kailangan haluin talaga. Kailangan mo lang mabasa yung mga nandiyan. Tapos, set aside lang natin mga 5 minutes, di ba? Para lang ma-rehydrate and mag-bloom na ang gelatin natin. Sana all blooming. Balita ako, nakaka-blooming daw ang putangin na, madedemonetize na naman tayo. Di ko na naman kayo pasasahuran. Pwede natin i-assemble ang ating crust. Meron tayo dito ang durog na grahams. Kalahati lang siguro gagamitin natin. So that's about mga 15 pesos siguro. Jerome, i-add mo lahat to Mga isang kutsarang asukal, mga 3 pesos. Tapos yung melted butter natin na muntik masunog. Hindi, tawag dyan brown butter. Sorry, margarine pala. Baka ma-call out na naman tayo eh. Haluin nyo lang, pag kailangan pa ng melted margarine, lagyan nyo lang. Pag para na siyang basang buhangin, pwede natin ilagay siya sa ating mold
At ang mold natin ngayon ay etong cake pan na ginamit natin sa tikoy, no? Nilagyan ko lang ng aluminum foil para lang mas madaling tanggalin. Yung muna lahatin. Form nyo muna ilalim bago nyo i-form yung gilid. Huwag masyadong makapal, huwag din masyadong manipis. Saktuhan lang. Tapos set aside muna natin habang ginagawa natin yung cream component ng ating cream pie. Ito na ang ating gelatin. Kung makikita nyo ay dissolved na siya, di ba? Merong mga konting ganyan, haluin nyo lang ng konti. Actually, pwede nyong salain yan. Kuha kayo ng all-purpose cream. This is around, 55 pesos ba? Tama? Ihalo lang natin yung isang pack dito. Yan. Iyon ang tunog. Tapos lalagyan lang natin ng asukal to taste. Siguro, gano'ng karami ba? Mga 2 tablespoons. So, that's around 6 pesos. Kung kaya nyo tiyagain, nahaluin hanggang talagang totally matunaw yung asukal, and that's good. Kung hindi naman, okay lang yun. Walang problema yan. May matirang konti asukal. Kapag pressure, jowa mo lang yan. Pero syempre, ibibigay natin lahat sa ating jowa. Jowa ang puta. Okay, tapos ito ang ating crust. Bubuhos natin ang ating cream. Hindi pa siya cream pie. Mamaya pa yung magiging cream pie. Yan. May natirang konti, okay lang yan. Inumin nyo, walang problema. Tapos ilalagay natin to sa ref or sa freezer hanggang kailangan natin. Next na gagawin natin ay ang ating main protein, di ba? Meron tayo ditong free-range chicken mula sa Bounty Fresh. Again, hindi ito sponsored ng Bounty Fresh, di ba? Pero natuwa ako kasi ang liit ng manok. Itong manok na to ay 800 grams and pag pinutol mo to sa gitna, good for 1 portion. So itong manok na to, good for 2, di ba? Ang presyo nito ay 187.82, di ba? Since nandito na lang rin tayo, di ba? Bounty Fresh. Alam ko, nag-email kayo sa akin pero baka naman. Ito na siya. So, puputulin natin ito sa gitna. Pwede nyo tanggalin yung spine dito, oh. Pero nasa sa inyo na yan. Ako, paano ba? Tanggalin ko ba? Sayang, makakain din yun eh. Ngayon, putulin na lang talaga natin sa gitna. Dahan-dahan ha. Pwede nyong paputol na siguro to kung saan nyo man bibilin. Ewan ko kung sa palengke kayo bibili or... Kung kayo magpuputol, linisin nyo yan. Nasa loob. Pero malinis na naman siya eh. Sana naman kung ano-ano eh. Kailangan yung gawin is meron ditong buto. Mas mapa-flat na siya. Tapos saka nyo siya pwedeng tuluyan sa gitna. Dito para maganda. Yung gitna ng breast, okay. Ayan na siya. Meron tayo ditong brine na prepare ko kanina, di ba? Ito yung basic brine natin na 50 grams ng asin, 50 grams ng asukal sa 1 liter ng tubig. So, ilalagay lang natin yan doon. Teka lang. Ilalagay lang natin yan dyan. And set aside natin for at least 1 oras sana habang ginagawa natin yung iba nating dishes. Habang pinapalambig ang ating dessert at tinitimplahan at nakababad ang ating karne, pwede tayo magsimula sa ating soup, no? Meron tayo ditong kalabasa at gagawin natin tong pumpkin soup. Itong kalabasa na to ay 200 grams o more or less mga 40 pesos. Tanggalan lang natin yan ng laman loob na tanggal na naman pero yan, kayo rin pa natin yan. Tapos kung kaya nyong balatan gamit peeler, edi good for you. Pero kasi delikado yun, sa totoo lang, oh. So I suggest itong kabi na lang natin, dahan-dahan. Mas mahalaga yung kamay nyo kaysa sa kalabasa, promise. Kahit ba yung kamay na yan ay gumagawa ng kasalanan. Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Siwain lang natin siya ng medyo maliliit na cubes. Mas maliit siyang hiwain. Mas mabilis. Putang ina. Hindi makapagsalita. Mas maliit ang hiwa. Mas mabilis siya maluto, syempre. Hindi kailangan masyadong pantay-pantay. Be-blender natin. Anak ng Luna naman! Wala si Iyo. Walang tagapagbantay ng Luna eh. Kamagulo ah. Meron tayo ditong maliit na sibuya. Siguro this is around 8 pesos. Huwain nyo lang ng kahit pa paanong hiwa actually kasi again, i-blender naman natin to. Okay, doon tayo sa kalan. Puta, bakit madilaw to? Gago, mag-uuling yan. Siyempre, since ang pumpkin soup naman ay medyo madilaw dahil dilaw naman ang kalabasa, dapat tayo ng oil of your choice pare. And my choice is of course, chicken oil. Lagyan natin ang ating sibuyas. Pag okay na, pwede nyo nang ilagay ang inyong kalabasa. After nyo magisa ng konti, pwede nyo lagyan ng tubig. Kailangan covered siya kasi ang gagawin na natin ngayon is palalambutin na natin yung kalabasa. So yun nga, dapat nakalubog yan, di ba? Pakuluin nyo lang siya hanggang lumambot, tapos pag malambot, balikan natin. So pag medyo nadudurog na ang inyong kalabasa, hindi pala medyo, medyo durug-durog na talaga siya. Isang
Isang quart na lang, wala oh. Boom, durog. Pwede nyo na ngayong yan na tuluyang durugin gamit ang inyong immersion blender. Ngayon kung wala kayo niyan, pwede kayong gumamit ng normal na blender. Kung wala pa rin kayo niyan, pwede kayong gumamit ng wire whisk. Okay lang yun, walang problema doon. Hindi nga lang ganun ka-smooth, pero okay pa rin yun. Oy, Tapos lagyan nyo ng tubig para lang makuha yung consistency na hinahanap nyo. Siyempre, medyo soupy, di ba? Hindi yung parang, alam mo yung pandikit ng poster ng politiko nung 90s. Ganun. Huwag ganun. Masyadong ano yun. Akin okay na yan. Ang kailangan na lang gawin ngayon ay timplahan to ng, siyempre, chicken powder, pare. About 5 pesos siguro yun. Kasama na to sa 5 pesos yung konting patis na yan. And pamintan durog. Mag okay na sa inyo yung timpla, pwede nyo nang patayin. Tapos lagyan nyo ng all-purpose cream ulit, mga kalahating pack. So that's around 20 pesos. Pumpkin soup na siya, oh. Ayun, and that's it, di ba? Set aside na lang natin hanggang kailangan na natin i-serve. Okay, ngayon mag-proceed naman tayo sa ating salad. Ha? Hindi pa natin i-assemble yung salad, dapat last minute i-assemble yan. Ipapakita ko lang muna yung components, no? Ang magiging main na component ng ating salad ay ito. Mixed greens kasi 65 pesos lang siya and wala ka na ibang gagawin, gagamitin mo na lang siya, di ba? Kasi usually, pag bumibili sa palengke ng greens, parang masyadong mahal kasi kasama yung core. Ito purong-purong dahon na lang talaga, kakainin na lang eh. Dati akala ko mahal yan, sa totoo lang. Isang pirasong kamatis na in-slice natin ng haba-haba or julienne. This is about 9 pesos and kalahating pipino about 10 pesos. Tapos meron tayo ditong croutons. Yan. 2 pirasong tinapay which is roughly 10 pesos. Konting timpla, salt, pepper, mantika. Ang ginamit ko mantika dito ay chicken oil pero kung gagamit kayo ng normal na oil, say canola or olive kung meron kayo. Pero kung sa canola na lang tayo, sa mumurahing mantika na lang tayo. Siguro ang gagastosin nyo dito, about sa timpla, mga 5 pesos pa or less. So this is 15 pesos ng croutons natin. And for the dressing, no, gagawa tayo ng simpleng calamansi vinaigrette. Meron ako ditong 20 pesos ng calamansi na pinapiga ko. Meron tayo ditong mustard. At meron tayo ditong canola oil. Ngayon, pwede kayong gumamit ng olive oil kung meron kayo. Ngayon, kung kailangan nyo pang bumili, yun na nga, canola oil na lang gamitin nyo or kahit anong mantika dyan sa inyo. Diba? Siyempre, mas masarap pa rin pag olive oil ang ginamit. Pero again, ang main priority natin is cost. Minsan lang naman to diba? I mean, okay lang siguro gumamit ng canola oil sa vinaigrette paminsan-minsan. Bawi na lang next year, diba? Ang paggawa ng vinaigrette ay sobrang simple lang. Roughly, 1:3. 1 part acid. Kahit tansyahin nyo lang kasi i-adjust nyo pa rin naman to eh. And 3 parts oil. Tapos, an emulsifier. I-discuss natin yung emulsification and emulsified stuff sa mga susunod nating videos. Maganda yung content na yan, di ba? Siguro, yan. Mustard. Konting-konti lang, mga half teaspoon lang. Tapos paminta. Konting asin, and if bukas ang iyong isipan, konting asukal, pwede nyo i-whisk yan, pero ang pinakamadali, hanap kayo ng nalagyan na airtight, tapos alugin nyo. Pwede actually to sa bote ng mineral. Ay putong ina, hindi pala siya airtight. Gago! Kung makikita nyo, ayan maganda niya ang kanyang, how can I say this, katawan, sexy. Pero lang kadali gumawa ng vinaigrette, sa totoo lang, sobrang basic. Adjust nyo lang yung timpla, and ang cost nito, kasama yung kalamansi, this is more or less nasa siguro 25 pesos. Nga pala di ko nabanggit yung pagluluto ng croutons sa to, yun nga, lalagyan mo na ng mantika, salt, pepper, o kung anong gusto mong ilagay na herbs, o kung ano-ano man, bawang pwede, butter pwede. Pwede mo siyang isalang sa oven, dahan-dahan, 180 for 10 minutes. Pero ako, dahil nga alam ko na hindi naman lahat tayo merong oven sa bahay, pwede mo siyang isalang sa pinakamakapal mong kaldero o kawali, tapos medyo medium flame lang, tapos halu-haluin mo lang siya ng konti. Promise, lulutong yan. Ito, sa kaldero ko lang, sa kawali ko lang niluto yan, Ngayon, pwede na tayo magsalang ng ating protina, Ito na ang ating manok na binray natin kanina at hinugasan ko siya kasi gusto nating ma-wash out yung sugars na nasa labas niya kasi isisir natin to and pag may asukal siya sa labas, mabilis na masusunog, di ba? Okay, kailangan lang natin itong timplahan ng salt and pepper lang, ganun kasimple. Ngayon, kung gusto yung magdagdag ng kahit nasa sa inyo na yan. Kung ano yung meron sa pantry nyo, okay. Kung meron kayong bawang dyan, o lemon, o kahit nasa sa inyo yan. Goods na goods kahit dyan. Timplahan na ng mabuti, di pa tayo sakalan. Sa ating mainit na cast iron pan, lalagay tayo mantika.
about 3 pesos. At isisir natin ang ating manok, skin side down. Manok, skin side down. Skin side down. Okay. Pag nakuha nyo na yung browning na gusto nyo, ito okay na to. Okay na to. Masarap na yan. Pwede nyo nang itihaya yung manok. Doon naman sa meat side down or flesh side down. Diba? Yan. Tapos tatakpan natin to ng foil. Tatakpan natin to ng foil para matrap yung init na yun nga, nanggagaling sa kalan. Matrap dito sa ating cast iron pan. Basically, gumawa tayo dito ng maliit na oven. So, technically, roasted chicken to. Pan roasted chicken, siguro. Tapos check nyo lang from time to time and pag luto na, edi luto na siya. Sorry, hindi ako makakapagbigay ng eksaktong oras, no? Kasi again, iba-iba ang manok, iba-iba ang kawali, iba-iba ang kala natin, di ba? Hindi naman to oven na isiset mo at 180. Iwanan mo ng ganong oras eh. Hindi. Talagang medyo tututukan mo talaga. Sorry, ganun lang talaga. Okay, so habang niluluto ang ating manok, no, pwede na tayo magsimula sa ating starch. Ang huling bagay na kailangan natin lutuin siguro to, no? Gagawa tayo ng, paano ko ba sasabihin to? Fake risotto. Kasi hindi tayo gagamit ng arborio rice, di ba? Gagamit tayo nito. 1 cup na normal na bigas plus 1/4 cup ng malagkit na bigas, di ba? Ang arborio kasi may kakaibang starch na perfect sa risotto eh. Susubukan lang nating gayahin yun sa kung ano ang nasa paligid natin, di ba? Hindi po ito authentic. Pasensya na sa mga kaibigan ko dyan na alam kung ano ang authentic na risotto, pero sorry. Sa ating kawali, no, maglalagay tayo ng normal na mantika. Ayaw natin maging pula yung risotto natin eh. So siguro that's about 3 pesos. So, bago uminit ang tuluyan, lagyan natin ng sibuyas at bawang. This is about 15 pesos. Lagyan na natin ang ating bigas. Siguro ang halaga nito is about 25 pesos. Kailangan nating igisa yung bigas kasi gusto nating manatili yung integrity ng bigas kahit maging risotto na siya. Ayaw natin to maging lugaw. Alam mo yung sa lugaw, yung putok na putok yung bigas. Ayaw natin nun. Pangit yun. Diba? Ngayon, meron tayong mainit na tubig, no, na ilalagay natin dito sa ating risotto. Kailangan mag-sizzle siya para yung galit na galit. Yan. Hindi pwede isang buhos. Dapat talaga unti-unti, dahan-dahan. Putek, parang maliit yung ko ah. Maliit yung pan ko ah. Kung naubos na yung tubig, dadagdag ka uli. Huwag muna yung sagad na timpla. Kailangan lang meron siyang timpla sa loob, yung bawat butil ng bigas. Pwede naman natin tapusin yung timpla mamaya eh. Siyempre patis yan. Konti lang din. Tuloy na natin. Walang tigil to. This is a labor of love talaga. Eh, love mo naman, di ba? So, ganoon lang ang gagawin nyo. Lagay tubig, halo. Yung panimpla natin dito, siguro it will cost around 5 pesos din, Jerome. I-add mo add mo talaga. Pwede kang maglagay nito or kahit anong gusto mong mushroom. Ito ay black fungus. Mukha lang siya marami kasi dehydrated siya. Tapos nalagyan ng tubig, yan, tapos namamaga, yan. Mga 10 pesos lang actually ito. So, para siyang chicken and mushroom risotto, di ba? Kasi in chicken powder rin yung tubig. Nag-act na siya as, chicken stock. Dati naalala ko nung mga first year college kami ng mga tropa ko. Eh, wala naman kami mga pera pare-pareha. So, gusto namin mag-food trip. Diba? Marunong magluto. Wala nga lang lulutuin. Diba? Ito ginagawa namin. Chicken cubes na risotto. Tapos ang pinaka-proteina namin, maling. So kapag luto na yung bigas and ganyan na ang kanyang consistency, hindi siya durog pero luto siya. Tingnan nyo. Pwede nyo tapusin yung timpla mamaya na before serving, di ba? Pwede nyo re-adjust yung consistency ng tubig. Tapos pwede nyo rin itong lagyan ng parmesan cheese pero added cost pa yun eh. Kung meron lang, kung wala, okay lang yan. Baba kailangan natin gawin. Gravy pala. So check natin ang ating manok, no? Yes. Yan, yung mga yan. Gagawin nating sauce yan. Wait lang. So etong natira na to na nandito sa ilalim ng kawali, napakasarap niyan. Pan drippings yan. Yan ang magiging base ng gravy natin, di ba? Lalagay lang tayo ng konting harina. Pero lulutuin lang natin yung harina na yan for 1 minute, 30 seconds. Para lang hindi siya hilaw, hindi siya lasang hilaw na harina. Tapos yung mga nandyan, yan. Kukunin nyo yan kasi yan ang masarap. Yung mga nalikit sa ilalim, masasarap talaga. Tapos tubig, since may mainit pa tayo dito.
Pwede yan. Dahan-dahan lang. Paglalagay, halo. Adjust nyo yung timpla ng chicken powder and paminta. Ibang tubig. Okay na siya, oh. So, ang total na cost ng gravy na to ay ano? 5 piso? So, bago tayo tuloy mag-plating, tapusin na muna natin lahat, no? Ito na ang ating cream pie. And to be honest, no, medyo napasobra tayo ng gelatin. Para na siyang naging panakota. Pero hindi, paninindigan ko yung lintik na cream pie na yan. May crust eh, di ba? Ayun. So, kaya tayo naglagay ng foil para mas madali siyang matanggal. Tapos nabasag, no? Yeah. Pwede nyo i-trim yung nasa taas. Para lang mas maganda tingnan ng konti. So, arte na lang naman yan. Tapos lalagyan natin to ng mangga sa taas. Itong mangga na to, this is more or less 50 pesos. Mahal ng mangga ngayon, no? Pero dahil nga medyo matigas siya, gawa tayo ng paraan. Bali, lulusawin muna natin yung taas. Para pag nilagay natin yung mangga, liquid siya. And palalamigin ulit natin para mag-fuse yung mangga doon sa ating cream pie. Ano ba? Ayun. Good. Diba? Lipat na muna natin sa plato. Ang ating mangga, hiwain natin. Kumuha ka ngayon ng baso para makuha mo ng malinis yung laman. Yan, di ba? Tapos, hiwain nyo siya kung paano nyo trip. Ako hindi ko alam eh. Kung paano na lang. Pangit, di naman kalalabasan ng lintik na tayo. Konting lusaw lang ulit. So, talagyan natin ang buo. Aartehan ko. Hindi ko rin mapapaganda yan eh. Yung dahilan kung bakit ako nagtatak, ba't nanonood kayo sa akin eh. Pucha, pwede nyo gawin yung recipe pero wag nyo gagawin yung ano, yung ganyan ayos. Baka hiwalan pa kayo ng asawa nyo, tapos ako pa may kasalanan. Plato na. Ito yung classic plating sa mga ano eh, ng mga hotel eh, tsaka sa mga competition ng high school. Waka ng food. Tatlo. Itong verde. For more contrast lang, konting pula. Smoked paprika. Kung nahigop na itong sabaw na to, ikaw naman nahihigop ng sabaw mamaya. Next is ang ating salad. Laging last minute dapat i-dress ang salad like before talaga kainin. Ang ating cucumber and tomato. Okay na yan. Mas pinakamaganda talagang pang-toast is kamay talaga. Pwede kayong gumamit ng kamay pero kayo naman din magsusubuan mamaya eh. Ng pagkain. Pwede rin yung ganyan. Croutons. Chicken oil croutons. Okay naman, no? Fake roasted spring chicken. Baon nyo lang ng konti. Konti lang. So, ang ating walang kamatayang garnish. Spring onions. And may isang bulaklak so lagay natin dyan. So, dyan mukhang arroz caldo lang, no? Ang mango cream pie. Kahit kabit mo, pwede mo pang bigyan ng dessert, oh. Ito na yung cream pie na sundin nyo. Huwag na kayong mag-search ng cream pie sa internet. Please. Sure yan, makaka-cream pie ka mamaya. Gawin na natin yung drinks. Gagawa tayo ng siguro pwede mo sabihin house blend iced tea. Ito ang ating meron dyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, so mga roughly mga 30 pesos to, no? Pesos. Lagay lang natin dyan. Tapos, yung pinigang kalamansi na hindi na natin i-cost kasi nasama na to sa costing kanina ng dressing. Depende lang sa inyo gaano kaasim nyo gusto. Ako gusto maasim. Tapos, brown sugar. Pwede rin white, pwede rin honey. Kayo bahala. Brown sugar, siguro roughly mga 10 pesos. Tapos, gamit ang immersion blender. Blender nyo lang ng konti para lang matunaw yung asukal. Uy, konti nga lang eh. Adjust nyo lang yung timpla. Hindi pa dapat ito yung juice dapat matapang to kasi medyo mainit to and tutunawin ito yung yelo. Pag okay na, kuha na kayo ng inyong baso with ice na may konting tubig, no, kasi medyo matapang nga yan. Subusan natin dun. Oo, kung kita nyo, pero kita ko may mga bumabagsak na particles. Diba? O tara, date na tayo.
Pumpkin soup. Green salad. Tama ba? Green salad. Chicken and mushroom risotto with roasted chicken. Dito yan. Yeah. Mango cream pie and house blend iced tea. Nagkakahalaga ito ng Jerome, pakilagay na nga lang yung total na nagastos natin dyan. Pakicompute kasi hindi ko makompute. Kaya mo yan, magaling ka naman sa math. So, ito na ang ating Valentine's date night set, di ba? Na nagkakahalaga ng Jerome, pakilagay na lang dyan. Di ba? And syempre, ang dami nitong pagkain na to, kaya syempre nandito si... Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. Actually, wala. Ako lang talaga nandito. Ako lang talaga titikim ng mga to. Parang no compromises naman pagdating sa budget sa pumpkin soup. Kasi yun lang naman kasi talaga yun eh. Wala nang iba eh. Parang papasok sa bunganga ako. I mean, okay naman siya. Pero, to be honest no, first time ko talagang gumamit nung yung naka-plastic na greens, yung mesclun. Mesclun na ata tawag doon eh. Luna, wag kang magulo. Minsan kasi parang nalulugi ka pa doon sa palengke. Ang daming lanta, tapos yung gitna, ang bigat, konti yung dahon. Siyempre, main course natin. Hindi ko magitna. Yan. Nago, 900 na sa labas yan. Kaya sa loob na lang, di ba? Yung risotto kasi, kanin lang siya eh. Alam mo yun, na meron ko lang in-apply na method. Ngayon, dahil kanin siya, dahil blank slate siya, magiging kasing sarap lang siya ng kung anong ilalagay mo doon, di ba? And in this case, wala tayong masyadong nilagay due to budget constraints, di ba? Okay siya. Okay naman siya, wala namang problema, pero baka may marinig kang, ay parang lugaw lang. Alam mo yun, baka may marinig kang mga ganong comments eh, kasi technically, parang talaga siyang lugaw na bawas lang ang tubig, di ba? To be honest yung manok, parang wala rin namang compromise. Ewan ko eh, feeling ko, hindi naman na to sasarap parang sagad-sagad kung dadamihan mo pa ng herbs o lalagyan mo ng asin. I mean, konti na lang siguro, marginal siguro ang pagsarap niya, pero goods na to eh, oh. Siyempre, yung dessert natin, yung cream pie. Mango cream pie. Hindi naman ganda yung mga cream pie na nakikita ko eh. Parang ano din. Mas liquid yun eh. Ito kasi naparami kasi yung gelatin ko. Kaya hindi umaagos. Naparami yung gelatin to be honest. Naparami yung gelatin. Nagmukha na talaga siyang panakota na may crust. Diba? So, may dalawang option tuloy kayo ngayon. Pwede kang gumawa ng panakota na lang na follow the recipe na ginawa namin dito. Tapos wag mo na lagyan ng crust. Pero lang kadali gumawa talaga ng iced tea. Talagang, para ka lang gumawa ng calamansi juice pero ang tubig mo, tsa. So yun nga no, sa lahat ng may minamahal dyan, sana all, di ba? I-consider nyo na nasa bahay na lang, ito ang minamahal ko, yan. Dito ko nga. Yan. I-consider nyo sana na sa bahay na lang tayo, di ba? And paglutuan nyo na lang, bukod sa mas mura, mamaya na. Papakain ko sa'yo mamaya yan. Bukod sa mas mura, mas safe pa, pare. Ngayon lang mag-a-apply na. Mas safe sa loob. Ano ba, Luna? Kakapalit ko lang. Hirap sa'yo eh.